So, I like 1, 2, 3. Hello, Chikidudi! Welcome back to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. So for today's vlog, mga Chikidudis, our 5th day dito sa club golf club. So ayan, tignan natin kung may improvement ba sa 5 days namin. So ayan, update kayo. Hi guys! So dito tayo sa club, golf club. Hindi tayo professional. It's my 5 days training dito sa golf. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga basic na position at saka yung basic na natutunan ko dito. So, ito yung mga basic sa pagposisyon ng sa pagposisyon ng mga katawan mo at saka sa posture ng mga knees mo and so ever. So kailangan pala ang paghawak, kasi left-handed ako. So ang kailangan paghawak ng ng slugger natin is dapat ito siya, yung kasi left-handed ako, dapat ito nasa baba. At saka yung right ko is dito sa itaas. Pag right-handed naman kayo, so exchange nyo yun. Dito yung left nyo at saka dito yung right hand nyo. So dahil left-handed ako, so dito ako. Sa baba yung left ko, tapos dito. Tapos, kailangan nyo yung position nyo dito sa head ng nyo is naka-flat siya sa ganyan siya. Makikita nyo yan sa paghawak ng head part dito. So, papakita ko sa inyo at saka yung position ng knees nyo, mag-bend muna kayo para makuha nyo yung right position. Malayo pa. Tapos, dahil left-handed ako, dapat yung bola ko nakaposisyon sa gitna ng paa ko. So, ayan. Dapat nasa gitna siya kasi left-handed ako. Pero, pag right-handed ka, dapat yung bola mo is naka-line up sa right foot mo. Dahil left-handed ako, dapat nasa gitna siya. So, yung paghawak ng slugger ko dapat dito, ganyan. Tapos, I have to position my feet, ganyan ko muna siya para makuha ko yung right position sa slugger ko. So, ayan. So, dahil nakuha ko na yung right position ko. So, ganyan. Tapos dito, dahil nakuha ko na yung right position ko. So, pagpapalo ako, kailangan. So, ganyan. That's the right position. Tapos, iswing nyo yung kamay nyo sa likuran. Iswing nyo. Pero depende yan. May klase-klaseng pagpalo, no? So, iswing ko siya. So, ayan. Naka 60 meters tayo. 60 meters yung natin. So, ganyan. Hindi tayo professional, ha? Hindi tayo professional. Chag 여기 몸이 wala sa shop yaman shoot kaya sa tayo no. Nine. So, yan siya. Tapos, guys, mga chikidos, yung paghawak nito, kailangan hindi siya yung masyadong tight. Lang yung parang relax lang siya. Kasi kung masyadong tight siya, hindi mo siya ma-swing ng maayos, sasakit yung mga muscle mo. That's the first time, sa first day ko talagang ang dami kong mga muscle pain kasi mali yung paghawak ng slugger ko kasi ganyan ako. So, kailangan pala relax lang yung kamay mo sa paghawak. Tapos itong thumb nyo, kailangan naka-cover siya sa kabila. So, ganyan. So, sa mga left-handed dyan na gustong mag-golf, ito yung pinaka-basic. So, ayan. So, para makuha niyo yung perfect position sa at saka yung distance, at saka sa meet up ng bola niyo, at saka ganito pala, nakalimutan ko. Sa paghawak, ganyan. So, kailangan, ito,
Pag ganyan, itry yung, ang dulo nito is maabot sa ano nyo, kung saan yung belt nyo, sa tiyan nyo. So ganyan, di ba? Tapos hawakan nyo yan. Pag ganyan kayo, so straight. Yan ang position na, yan ang perfect position. Ayan. So, naka 60 tayo. Nimm mal die Bälle mit. Mach mal die Bälle ordentlich. Ja, nimm dir doch welche. Ja, dann nimm dir doch welche. Tapos guys, pag papalo kayo, huwag niyong titignan yung pag-swing ng pag-swing niya, huwag niyong tignan sa likuran. Dapat yung mata niyo is kung nakakonsentrate sa bola niyo.
2 hours later. So ayan guys, tapos na. Bitil, sino ba? Das right? Ja, 2 Stunden sind 50 Minuten. So, tapos na kami. Pagod eh. Dahil na nabasa, hindi na. Ikaw ba na English na? So ayun mga Chikidus, tapos na. Say bye! Bye! Pagod si Alex. Kakapagod pero hindi ko to ma-survive tong 3 months na to. Pagod eh. So ayan, thank you for watching Chikidus. Finish me the straw, ne? So ayan mga Chikidudes, uwian na. Napagod talaga ako today. Parang hindi ako makasurvive sa sa 3 months. Buti na lang 3 months yung inindro sa akin ng asawa ko. Buti lang nakaregister ako for 3 months, not for 1 year. Yeah. Pero yung Kiddos, 1 year silang naka-register. So, kapagod pala. Pero enjoy naman siya do. Pagod, pero siguro dahil 5 days pa, hindi pa namin nasanayan yung mga Tapos, siguro mag-concentrate na rin ako sa para sa theory ko. May exam kasi. Yeah. May exam kasi. Hindi lang yun into So, ayan, good luck. Sana makaya ko. Dugong ilong ko nito sa exam kasi Deutsch, German. But, itry kong kung pwede mag-take ako ng exam ko into English. Kasi mas maintindihan ko. So, ayan. So, thank you for watching, guys. Bye! So bye Chikidus. Thank you for watching. Please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel. Kiray and Kiddos. So ayan. Nakakapagod. Hindi ko ma-survive tong 3 months na to. Oh my God. Sakit sa katawan. 5 days pa lang ito ha. 5 days pa lang. Pagod. So, dann kommt Wie viel Bellen wir haben heute? wieder wie vorgestern. So ayan. So layasan na. Alis na kami.